Marsana. Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. For today's vlog, makipag-meet and greet tayo sa ibang groups, bike groups dito sa Abu Dhabi. Ito ang Abu Dhabi Free Rider at ang Miswa Republic. Then after that, pupunta tayo sa Anantara Hotel. Padadaanan natin doon yung Eastern Mangrove Park. Ito yung bagong park, may bike lane din siya. Tara guys, punta na tayo sa meet-up place natin. Morning Lodi, anong gamit mo ngayon? Yung sibid. Scooter ka, pre? Oo, scooter. Scooter ka ulit? Nasira pre yung scooter, tangya, dalawang daan yung paggawa. Anong sira? Parang nasunog yung Noon, nung ride na yun? And guys, pakompleto na tayo. Dalawa na lang, lalarga na. Okay, let us pray. Lord God, as we journey towards our ride, please guide us. Ilayo po kami sa kapahamakan at nawa ay maging masaya lahat sa maiksip pagtitipon na ito. Nawa ay gabayan po kami lahat sa aming kanya-kanyang ruta at pagpalayo po ang bawat isa. Ito po ang aming dalangin. Amen. And guys, ride out na tayo. Yun. Meron tayong tropa dito na bagong balik. Shoutout nga pala sa mga tropa ko sa Pangasinan. Yun. Yung tropa natin sa kabila. Bagong balik yan. Ngayon guys, on the way kami sa pang stopover kung saan mag-picture yung grupo namin tsaka yung isang grupo din yung ka-meet up. After that, diretso na tayo sa ruta natin. Ayan, parating na tayo at andito na tayo sa tapat ng Marina Mall. Ayan, dito sa lugar na ito madalas stopover to ng mga bikers or runners na ang ruta lang ay corniche. Ayan, okay din yung view dito, maganda, pwede yung puntahan. Kung nabibitin ka pa, pwede ka naman dumiretso sa may plug phone. Ayan, medyo extra kilometers pa yon mula dito. And guys, andito na tayo sa first stop natin. Magpipicture lang tayo, then go na ulit. Hoy! Hindi makita. Ay, oh. Pre, ano, content na naman, pre. Ang lupit naman na ito. Paano? Pahawak naman. Yung ang tagal mo walang paramdam, pagbalik mo, ganyan bike mo, no? Grabe. Stem pre, stone pre, oh. Stem pa lang yan. Ang lupit. Pre, isang taong supply ng kapsilog to, pre. Isang taon yan. Tagilaan pala, sabi ko
Hindi ko siya nakilala. Nakita ko. Nalo. Right, tumasan kami ng ganun. Oo. Dito ba naman tayo dyan sa may... Ayun oh, parang nakakita ng mga artista. Yung dalawa eh. Nag-minion yung dalawa pre. Ayan na, yung mga bike addict oh. Nakakita ng artista. Ganda ng bike na nila pag nakakita. Ayan guys, tapos na tayo sa first stop natin. Tapos na rin yung picture taking natin with other groups. Ngayon, and guys, on the way na tayo sa second spot natin for today. Bali, andito tayo ngayon sa may Albatin Street. Yan, ito yung daan natin papunta dun sa second spot natin. Ayan siya, medyo malayo-layo pa tayo sa second spot natin. And guys, dahil sa inabot tayo ng tirik ng araw, change plan yung grupo natin. Change course na rin tayo. Hindi na tayo pupunta sa Alantara. Next time na lang tayo doon. Bali pupuntahan natin ngayon is yung Alhodairat Island. So bago rin to, hindi pa na natin nakikita. Tara, samahan nyo ako, puntahan natin. Bakit na tayo? Kung matatandaan nyo itong tulay na to, ito yung tulay kung saan nag-vlog tayo dun sa Canyon first and last ride. Ito yung tulay na yun. Medyo matarik din, lalo na't wala tayong buwelo nung pag-akyat natin. Ayan guys, habang nandito tayo sa tuktok ng tulay, shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Sir Gelano ng One Big Pump Family. Ayan. Shout out din kay Sir Russell ng San Antonio, Zambales. At shoutout din nga pala kay Sir Jimmy Pascua Dalit ng Team Hupadjak. And guys, yung ibang shoutout natin mamaya ulit pagdating natin dito sa sinasabi kong spot. Napakaganda nito guys, kaya abangan ninyo. And guys, andito na tayo ngayon sa Alhodairat Island. So check natin kung anong meron dito at kung anong makikita nyo dito at kung ano ang pwede nyo gawin pag nagpunta kayo dito. And guys, andito na tayo sa spot natin at ito ang Marsana Beach. Ano bang meron dito? Ito, meron siyang mga shops. Ayan. At syempre, meron din siyang attraction. Tulad niya, no? Meron siyang outdoor gyms, recreational area, circuits. Yan, madami pang ipa, park. And guys, check natin siya at i-explore.
Bali ito yung recreational area nila. Yan, at ito ang kanilang outdoor gym. At ito naman ang kanilang marina. Itong side na to guys, open beach siya, no? Pwedeng ano dyan, maligo, mag picnic for free. Yan. Ito guys, maganda yan pag gabi. Grabe, may ilaw yan eh. And guys, habang meron tayong magandang view sa ating likod, shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Sir Ronald Santos aka Rambo ng Anlipadjak, Saudi Arabia. Shout out din kay Sir Chester Katindig ng Sambales. Shout out din ulit kay Sir Jeremy Potes. At isa pa, si Sir Ronnie Pulido. Shout out sa inyong lahat. Konting trivia muna tayo tungkol sa food truck. Alam mo ba na ang orihinal na food truck ay ang chuck wagon? O ito ang tinatawag nilang Cowboys Portable Kitchen Wagon. At ito ay naibento ni Charles Goodnight noong taong 1866. At ito ay gawa sa lumang Studebaker wagon. At alam mo rin ba na meron silang national holiday? Ito ang National Eat at a Food Truck Day. Ito ay ginaganap tuwing last Friday ng June. Dito meron silang special offers, mga free meals. At alam mo rin ba na ang first modern food truck ay nabuksan sa LA at meron silang Korean at Mexican cuisine. Ang konsepto nila ay nabuo noong taong 2008 at ito ay pinromote nila gamit ang social media. Guys, napakaganda dito, grabe sa Marsana. For sure paggabi sobrang dami ng tao dito kasi kumpleto eh. Merong mga children's park. Pag gusto mong exercise, meron silang outdoor gym, di ba? Tapos maraming resto, makakainan. Talagang mamili ka kung saan gusto kumain. Maganda to sa mga bonding with friends and family. Yan, pag gusto niyo yung lumabas, maganda rito. Sulit. I mean, hindi ka maboboring kasi marami kang gagawin. And guys, shoutout nga pala tayo sa mga ka-meet up nating grupo kanina, ang Abu Dhabi Free Riders at ang Miswa Republic. Shoutout po sa inyo. At syempre shoutout din tayo sa mahal nating mga grupo, ang Chain Cyclers AE. Maraming salamat guys sa inyong suporta. Sana maging matatag pa tayo at patuloy na dumami sa ating grupo.
At dito na nagtatapos ang video na ito. Sana ay nag-enjoy kayo at magkita-kita tayong muli sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat sa inyong suporta at huwag mong kakalimutang mag-like, share at subscribe. Ito nga pala si David Knows. Thank you for watching!